IFM News Express, Balitang Metro. Samantala mga idol, ang mga bagong opisyal ng Barangay Senior Citizens Association sa Dagupan City nanumpa sa tungkulin. Para sa detalye ng balitang iyan, alamin sa ulat ni Idol Intern Ian Abinir. 104.7 IFM Report. Nanumpa sa tungkulin ng mga bagong halal na opisyal ng Barangay Senior Citizens Association sa Dagupan City sa isinagawang panunumpaan nitong umaga ng Lunes, Enero 26. Ang mga nanumpang opisyal ay nagmula sa 6 na barangay ng lungsod, kabilang ang Barangay Pantal, Tambak, Lasip Grande, Poblacion Oeste, Carael at Bacayao Norte bilang bahagi ng pagpapatatag ng ordinasyon ng mga senior citizen sa antas ng barangay. Kasabay ng aktibidad, inimbitahan din ang mga senior citizen na lumahok sa isasagawang 3 araw na medical, surgical at dental mission sa Enero 30 hanggang Pebrero 1 sa Dagupan City People's Astrodome sa pakikipagtulungan ng isang foundation mula sa California. Ang panunumpa at mga kaugnay na aktibidad ay bahagi ng mga programa na nakatuon sa pagpapalakas ng serbisyo at kapakanan ng mga nakatatanda sa lungsod. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ako po si Idol Intern Ian Abinir. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.